welcome to my vlog. It's me, January Lee, and I'm Mario Kapampan, Camera Vlogger. And so, bali for today mga kapatid, it's December 13, 2021. And of course, kapag December 13, ay pinagdiriwang natin ang banal na kapistahan o ang dakilang kapistahan ng isang birhen at martir. Walang iba kundi ang patron ng mga bulag o patron ng mga malabo ang paningin. Ito ang si Apong Santa Lucia. And so, last year nag-vlog na rin po tayo regarding kay Apong Santa Lucia. Nasabi na nga natin yung kanyang maikling kasaysayan, yung kwento niya, kung paano siya naging santa. Ayan. So, ngayon pupunta tayo ulit sa Barangay Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga para makita natin kung paano idadaos o idinaos ng Barangay Santa Lucia ang kanilang banal na kapistahan ngayong 2021. Ayan, so samahan niyo ako mga kapatid at tignan natin kung paano ang pagdiriwang ng kanilang banal na kapistahan. Pero kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account is Jesse Samson, JHESSIESIMSON. Then add me to my Facebook account, of course, it's me, January Lee. Then follow nyo rin ako sa TikTok, ayan. Yeah, so January. Ayan, so thank you so much po pala at tumabot na tayo sa 1,000 plus followers sa TikTok. Ayan, so kaka 1,000 lang natin. Nung mismong araw ng birthday ko ay December 11. Ayan, so thank you so much po. Then sa lahat po ng mga nagko-comment ng mga positive reviews regarding sa aking mga vlogs. Ayan, so thank you so much po. And thank you so much sa lahat po ng mga nag-like, nag-share, at pakihit na rin po yung bell notification para lagi po kayong updated sa aking mga YouTube vlogs. And so, halina mga kapatid at pupunta tayo sa Barangay Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga. A few moments later. Family po. Family ito. Yeah, po family. Family po. Family po.
So ayun nga mga kapatid, at nagpunta nga tayo at nakita ninyo kung paano idinaos ng Barangay Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga ang kanilang banal na kapistahan. Ayan, nakita rin natin ang napakagandang gayak ng kanilang altar. Ayan, tsaka lalo-lalo na si Apong Santa Lucia. Ayan, may nakita lang ako doon na parang hindi ko na isama sa aking video kanina, is yung kay Santa Agata. Parang kasama rin ata siya ni Apong Santa Lucia. Ayan, so siya ang sinasabi nilang patron ng mga bulag, patron ng mga malabo ang mata. Ayan. So actually isa sa mga malabo ang mata. So ever since naman kasi simula bata ako, yan. So hindi man kami makapagsimba diyan sa pinakasimbahan or bisita ng Santa Lucia. Hinihintay naman namin yung kanyang prosesyon dun sa pinakakanto namin sa Barangay San Jose. Ayan. So mamaya mga kapatid po tayo pupunta sa Barangay Dulong Ilog, Candaba, Pampanga, Catagalugan Region. Ayan, na kung saan nagse-celebrate din po sila ng kanilang banal na kapistahan na ang kanilang patron ay walang iba kundi si Apong Santa Lucia. Ayan, so nakita rin natin na before kasi sa mga ibang mga kapistahan, walang mga yung tradisyon na nasa harap ng simbahan, yung mga nagbebenta ng mga ibon, sisiw, at saka yung mga nagbebenta ng mga kandila na may pamilya, ganyan, mga hinihiling sa Ayun, so kanina nakita ko sila ulit na nandoon na sa harap ng simbahan. Ayan, may mga nagtitinda rin ng kung ano-ano pa. Ayan, so parang unti-unti nararamdaman na natin na magiging okay na rin ang lahat, maibabalik na rin ang lahat, at soon magkakaroon na rin sana ng prosesyon sa bawat kapistahan, Holy Week, at kung ano pang okasyon. Ayan. So, don't forget to like, share, and subscribe. Then, again, follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jesse Samson, JHESSIESAMSON. Then, add me to my Facebook account. Of course, it's me, January Lee. Then, follow nyo ako sa TikTok, January Lee. Ayan. So, thank you so much po sa lahat po ng mga nanonood sa aking mga YouTube vlog. Sa lahat po ng mga nag-like at nagko-comment sa mga positive reviews. Thank you so much po. And so, ingat po always, and Happy Fiesta po, Barangay Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga.